Naririnig niyo yan, guys. Hello guys, nabuntag. Today is Saturday. Wala tayong pasok today. Pero si Narukoy meron. Kaya papunta na siya. Oh. Bye! Meron siya. Maglakad-lakad tayo today guys. Kasi may weather. Mainit ba? Punta tayo sa temple sa Conggoeng. Malapit dito sa amin. Ito yung mga bahay sa amin. Oh, banda. Diba magaganda din. Pero lumang style. Alas 7 pa lang ngayon guys. Mga 7:20. Mas maganda mag-walking sa umaga kasi hindi pa masakit yung init. Naninizo kami dito. Kasi maraming unggoy. Yung deer ba yan guys? Usa. Tapos baboy ramo. May bear din daw. Pero hindi ko pa nakita yung bear dito. Ano lang yung usa, unggoy at saka baboy ramo. Tingnan ngayong summer walang masyadong unggoy na lumalabas. Kasi wala kasi sila makain ngayon. Kasi hindi nagtatanim yung mga tao dito ngayon sa labas. Dapat may ganun yung parang may balay-balay pa. Yung may trapal. Kasi kinakain ng mga unggoy. Tapos sa gabi naman, yung mga usa din ang kumakain. Maraming mag-i-exercise dito guys. Umaga at saka gabi. Ay gabi, hindi hapon pa. Hapon. Tingnan niya. Tingnan niya. Very big. Hayahay. Let's go dito. Sarap magtambay dito din. Ako kayong kahoy. Diba? Tapos dito may sapa din dito guys. Ganda ng sounds niya. Yung sounds ng tubig. Kaka-relax. Malapit lang to sa bahay namin. May bahay din doon. Parang probinsya talaga dito sa amin. Lumang bahay dito. Bahala luma yung bahay. Basta magamit pa kasi ang mahal kaya ng tax dito guys. Bahay. Maganda yung bahay mo. Ganda din yung yung tax mo. Ang mahal-mahal ang tax. Nakaka-relax dito guys.
Pwede ka magtampisaw dyan. Pasok tayo. Diyan, pasok tayo. Nakakatakot naman. Baka may may unggoy. Sus, sao na lang. Walang kasi mag-isa. Ito yung entrance guys. Pasok ka dyan. Diba, relaxing dito maglakad-lakad. Marami din bambu dyan. Bambu daw. Parang may tunog-tunog. Wah. May ganun-ganun. May nagwawalis. Nagwawalis ba yan? Meron talagang guys. Sounds. May ingay. Ganun, parang nagwawalis. Ganun-ganun. Sa loob. Ewan ko ibon or tao? Tao or ibon? Diba? Ganda. Patras lang. Lakad. Ala, may nag-atching. Ala. Meron nag-atching guys. May tao pala. May tao pala. Kala ko ako lang yung tao dito. Diba? Relaxing kayo dito. Peaceful. Pwede na pasok tayo dito sa parang jungle. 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 Meron talagang tao guys. May tao. Pwede di makapasok dun. Pasok kayo mamaya dun guys. Ito ko kayo dun. May langaw. Ay, langaw. Interior din dito. Interior din dito. Kahit saan pwede ka pala dito ilibing. Yan yung Conguen guys. Conguen. Yan. Punta tayo. Pasok tayo mamaya dyan guys. Ay hindi dyan talaga sa dyan. Saan lang ba? Sa labas na niya. Sa labas din ha. Sa labas lang. Kuyuban sa tao ay. May nag-mic. Sana. Run, Forest, run. Dito tayo sa taas dahil taas. Kuyaw eh. Kuyaw dari uy. Yung bata kong balibo da. Hala, kakuyaw. Dito tayo sa taas guys. Hala, kakuyaw. Oh my goodness. Mataga ka dala. Sabak lang palayo. Tabi buyag. Tabi buyag. Ay, nanimbat ang balibo. Tabi buyag. Ha? Ang ganda guys, no? Parang tinakpan yung temple ng mga mga green tree. Sa October guys, mag-orange yan. Mag-orange yung mga dahon na yan. Orange.
Pwede ka dito magmuni-muni. Muni-muni. Pwede ka magmuni-muni dito, guys. Isipin mo yung mga utang mo. Kung paano babayaran. Doon tayo kanina eh. Doon tayo kanina. Naglakad-lakad. Pag may problema ka guys, dito ka pupunta. Para mawala yung para mawala yung saglit yung problema mo. Ano? May umakyat. Nagikapoy. Ikapoy ang tiguang kanina guys. Ano kaya to? 200 steps. 200 steps to guys. 200 steps to guys. Kapoy jud ka isa ka lang. Labi na. Lalo na matatanda. 200 steps to. Pwede ka dito mama oh. Ano ka dito? Maglakad siya ro di maayo imong arthritis. Siya ro dili maayo imong arthritis ani mo oh. 200 steps ni. Ano? Pahuway sa pahuway ang tigong. Hala. Kumbati. Asa kana. Meron ding dun. Temple din dun guys. Doon sila mag-ampo ba? Magdasal sila dun sa taas. May tubig dito. Galing to sa bukid guys. May tubig. Ano ka? Kaya yung damusan yung na. Ganyan kayo sa paan na. Ganito. Tapos tubig. Ay, pwede yun. Ganun yun ba? Kaya, i-ano lang. I-ganun mo lang sa pwede mo. Para i-hilamos. Ganun lang guys. I-hilamos mo lang. Okay. May pa-flower siya dito. Ano kaya ito? Cherry. Hindi mo ito siya sakura. Sakura ba ito? Hindi mo sakura. Uy. May pa-flower siya dito. Saan ba yun? Diba? Ibang laki. Punta tayo sa center. Ay, may makita uy. Ano ka siya guys? Hindi makita yung ulo-ulo. Nakpayo. Pagkasama na si Narukoy kasi may tao kasi ako lang mag-isa na nahihiya ako. I'm shy. Next time na lang sa October punta tayo dito next time. May sulat-sulat din pala may mga sulat sila dito guys mga ito mga mga sana mga kapalaran nila. Kapalaran. Yung mga sulat-sulat. Pinali nila sa puno. Yung kapalaran nila. Para mag-granted. Meron din dito. May event talaga dun sa taas. Ito. Para mag-granted yung mga kapalaran nila. Or mga wishes. May event talaga, may dung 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 sa taas.
may padasal sa taas guys. Yung iba guys, oh, nag-change color na. Oh, naging orange na, oh. Pero hindi pa yan talaga. Orange na orange talaga guys. Hindi pa hinog. Hindi pa siya hinog. Oh. Hindi pa talaga hinog. Mag-orange pa talaga yan guys. Yan. Uwi na tayo guys. See you next month. September na next month. See you in October. See you in October. May tubig tiguang guys. Naglalakad. Exercise siya. Mga sunflower nila guys. Oh. Nilanta na yung sunflower nila. Nakadako sunflower. Ay, katusa. Tingnan natin. Nadako kaya sunflower. Parang mukha ko na guys. Yung sunflower nila. Laki. Hala. Laki niya diba? Ako kayo. Parang mukha ko na. Yung kalaki. Nalanta na siya. Na, meron din dun mga sunflower. Hindi ka na tayo sa bahay. Ang init na. Init na. Ito din guys. Meron kami din tanim. Ito. Mag-orange din yan guys sa sa October. Okay guys, kain muna tayo. Andito na pala tayo sa loob ng bahay guys. And that's all for today's video. Sana nagustuhan nyo. See you in my next video. Matane! God bless!